Mega mega shoutout sa inyo guys. Mega mega love shoutout. Hello. Hello, hello. Naririnig nyo ba ako guys? Ayan, okay na siya. Roderick Sato, mega mega love shoutout. Hello guys, good evening. Ayan, Yahoo, Genial, Bonso, mega mega love shoutout. Thank you so much guys. Ayan, magpa-spin tayo no sa ating mga winners mamaya. Naririnig nyo ako guys. Hello. Sabi lang kayo kung hindi nyo ako naririnig. Dito lang si host, dito lang. Mega love shoutout sa iyo, Bonso. Thank you so much. May Antanson, Sisikoy, mega love shoutout. Ayan, sa mga bagong pasok yan, Roderick Sato, thumbs up. Walay ligo, thumbs up dun sa nakapin. Yatay, may walay ligo. Salamat, salamat. Titingnan ko yung mga nag-comment dyan sa nakapin natin. Diyan tayo kukuha ng pa-entry guys. Pero madalian lang tong natin palapol. Walay ligo. Oh my God, walay ligo. Mega love shoutout sa iyo, walay ligo. Ayan, Stephanie also just for fun. Well done. Okay na, balik na lang. Ayan, Sir Ding, maraming salamat po. Jajakitan pa ba yan? Hotdog. Thank you so much guys sa mga nandyan. Lahat, pakishare naman po ng ating mga dyan. Ating na live. Pinsel Pau, ayan, mega love shout. Salamat. Ano na kayang gagawin natin guys, no? Ayan, Rika Maro, may jacket ka na po. Comment lang po kayo dyan sa nakapin guys. Guys, para madalian, magbago tayo ng ano nga tawag dyan. Yung mga nandito lang po ang aking ililista dito sa spin wheel natin. Para mabilis tayo makahanap ng mga winners. Dan sa nakapin, ayan. Ma'am Rika, maraming salamat. Pencil Pau, maraming salamat. Sisikoy Conchita, maraming salamat. Idlip ka, hindi ka mananalo pag nag-idlip ka. Sisi, wag kang i-idlip. Hindi ka talaga mananalo pag umidlip ka.
Malabo yung camera ni host. Ayan, nakikita ko na. Ayan guys. You know, ang ganda inspired. Wow, sana all. Ayan guys, isulat ko na lang yung pangalan niyo dito para mabilis tayo. May ginawa akong bagong ano. Ayan, magaganyan na lang tayo guys. Yahoo, idlip. Sige na, ilista ko na yung mga pangalan nyo dyan. 10 yung mananalo natin, 25 Gcash lang naman. Guys, alam nyo ba masama yung pakiramdam ko kasi. Game na? Ano ko na yung mga pangalan nyo, yung mga nandito. Kaso, kukunti pa tayo, 5 million lang. Ayan, may ginawa na ako guys, Bunso, bibigyan na lang kita ng WH. Hindi na ako magpapalaro ng WH Bunso kasi mga 1 oras lang naman ako eh. Vincent Pao, maraming salamat sa iyo. Bibigyan na lang kita Bunso ng WH, huwag kang mag-alala. Dalawa kami ni Ramel. Ni Lods Ramel. Ayan, maglilista na ako yung mga pangalan nyo Hindi ko na to gamitin. Matagalan tayo dyan. Ano lang po kayo dyan, sulat lang po kayo yung mga ano nandyan, mga present po. O titingnan ko pa ba yung mga pa-entry nyo dito. Si Bunso, marami yan ditong pa-entry. Ayan, magsusulat na talaga ako guys. Si Janiel, nandyan. Janiel. Comment lang po kayo, comment para makita ko yung mga nandyan po. Sisi ko, huwag kang matulog. Ayan, Conchita Velasco. Ano lang, short lang yung ano ko, mga dumating na ba pin mo. Ayan, comment lang po para makita ko yung mga pangalan nyo. Gagamitin ko na lang to para mabilis. Sino pa yung mga nandyan? Milan. Tirador ni Milan. Tirador ni Milan. Miam Danton. Ayan, may. Sige na, comment na kayo guys. Umatake kasi yung tiyan ko guys. Grabe, kanina pa itong tanghali. Sino po ay yung mga nandyan, yung mga pumasok? Ayan lang naman kasi yung nagpa-entry, kunti lang naman, paras lang naman siguro. Pero Bunso, ano mo nga yung mga ano mo dyan. Natandaan ko lang yung Janiel 2. Magandang buhay.
Ako sisi ko, hindi ako nanalo sa'yo. Pumasok pala si Rich Tano. Ayan guys, oh. Kikita niyo, huwag kayong aalis muna. Jeniel, yung ano bunso, yung mga alagad mo magandang buhay. Jeniel 2, at saka ano pa ngayon? Gahol kasi ako sa oras. Ay, sino ba yun? Ayan. Stalker ni Jeniel. Kambing ni Jay. Hala bunso, ang dami mong ka-entry. Ikaw naman nanalo dito. Kambing ni Jay. Ayan. GRP. Okay, let's go, let's go, let's go. Ayan guys, nakalista na kayo guys. Oh. Dapat sana kanina tong tanghali. Si Royal Pampa. Royal Pam. Busy kasi yung iba. Kanina sana tong tanghali, nakatapos na ako. Asa na si Sisi Koy Conchita? Nawala na siya. Natulog na siguro yun. Sino ba yung mga pumasok kanina? Stalker ni Jeniel. Nakalagay na yun dito, Bunsoy. Ayan. Sisi Koy, kayo lang siguro dito mananalo. Huwag ka na Sisi matulog. Busy lang daw siya. Ayan o, nagawa ko na siya o.
Ang daming alagad ni Bunso, isang katutak. Ayan. Saglit lang guys, isi-share ko lang muna dun sa aking GC pala. Nakalimutan ko, wait lang. Sana kaya yung iba lumayas? Busy. Wow, may 46 tamsak na ako po. Mahina kasi yung pakiramdam ko talaga. Iba talaga. Naghilata lang ako guys maghapon. Buti pinagpapawisan na ako ngayon. Ano Bunso, game na. Tayo lang dito. Saglit lang, i-PM ko lang sila ba. Wala na sila Bunso, umalis na. Mga busy. Kambing ni Jay. Nakapasok na ba yung kambing ni Jay? Parang nakapasok na siya. Wait lang ah. Junior Conchita, Terraro ni Melang, Mian Danton. Agoy, mali. Ano pa nga yun? Ayan, yung pusa ni Jay. Di ba nakatamsak na yun kagabi Bunso? Alright. Pusa.
Ay, oo nga pala. Ito yung nakaset ko. Kaya pala. Yung kagabi pala, iba pala yun. Bakit mali? Ang dami ni Bunsong alagad, kanggaro ni G. Marami rin kaming alagad. Ayan, pang 52 tamsak po. Maraming salamat Bunso. Kaya pala ang dami mong tamsak, no? Ilan ba yan? 20? 20 ba yung alagad mo? Busy na sila, Bunso. Sana sila. Ayan, Sisikoy Mayan, nandyan ka pa ba? Ayan o, nakagawa na ako. Sige na nga, magsimula na tayo eh. Kung sino lang yung nandyan, siya yung mabibiyayaan. Katuwaan lang naman to eh. Sige, start na ako ha. Ayan. Wala tong dayaan. Agoy. Sino ba yun? Nakita mo, bubuyog ni Jay. Nakikita nyo guys? Ayan, nandyan pa pala si Ivy Maytases. Wait lang guys ha. Isali natin siya. Kasali yan siya. Wait lang muna tayo ha. Saglit lang. Ivy, maraming salamat. Ilista ko muna siya. $25 lang to guys. 7 yung mananalo dito. 10 pala. 10 yung mananalo dito. Game na kayo. Press 1 lang dali. Ayan po sa ni Jay. Ngayon lang kasi ako guys naging okay. Kanina talaga ang sakit ng tiyan ko.
Press 1 na, press 1. May 7 million na tayo dyan. Oh, yung mga nandyan, dali. Habang may wifi pa ako, guys. Sige na. One, two, three, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 yung nakalista dito. Wait lang ha. Si ano nag-PM din. Wag muna natin bunso yun eh. Ano, bunso kasi may pumasok. Sige. Ayan, si Devin kasali din yan eh. Kanina bunso, ikaw yung ano, nanalo. So, okay ka lang ba na ulitin natin ulit? Nandyan si Devin. Tama ba? Ayan. Marami pa tayong choices guys. Basta maging okay na ako. Bukas okay lang naman. Magano tayo, magpalaro ulit. Tipaklong ni Jay. Ang dami niyang alagad. Ayan, may 7 million na tayo dyan guys. Go na. Type ready. Type ready lang tayo. Kasama ka na dito, Banjola. Kasama ka na po. Okay, ano, ready na kayo guys. Ready, ready. Ayan. Palaka ni G, magtamsak lang po. Yahoo! Salamat bunso sa patamsak na yan. Naririnig nyo naman siguro ko, hindi ko masyadong lakasan yung boses ko kasi tulog na yung amo ko. Ayan si May Vlog, nandyan pa nakahabol. May Vlog, Rose Vlog. Rose Vlog pala siya. Sisikoy. Kita ko naman yung mga bakas nyo doon na memorize ko pero kanina talaga guys. Ang sama ng aking pakiramdam hanggang ngayon. Rose Vlog. Ayan, say ready lang guys, say ready. Maraming salamat sa iyo dyan, May. Ayan yung ating papalaro guys. Kaya nga sisi nakailista. Ayan, ready na daw sila. Ayan, nakahabol pa ba yung iba? Ano guys, ready na tayo? Simula na ba tayo? Ang ingay ng cellphone ko, dapat maririnig ng amo ko yung ring nito. Butik kay ni J. Ayan, ready na, ready na. Nakalista na kayo dito.
Nakikita nyo? Ayan, si Ivy May. Guys, ayan o. Hindi ko ginagalaw ha. Ivy May. Ayan, say present po Ivy May. Nandyan pala siya, nandyan. Type, bilisan mo i-type yung number mo Ivy May para hindi tayo maguluhan. Kasi iba yung ano. Make sure mo na magbakas ka dyan sa nakapin ha. Binilisan ko lang kasi guys kasi masama yung pakiramdam ko. Type mo yung number mo. 25 to. So, 9634 634. Pag sabi kong i-delete mo ha. 634 64 agoy nawawala 8210 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Okay, Ivy May, ano na, okay na? 09634 6482. Ayan, next game tayo guys. Agoy, wala siya dito ata eh. Say present tirador ni Melan. Wala ata. Ano guys, next game na tayo. Wala siya eh. Maingay kasi yung cellphone ko kasi. Agoy, lumagpas. Wala guys. Wala. Sige, ulit. Wala na naman. Ano ba yan? Ulit. Wala pa rin. Ayun si Joe Mags. Nandyan pala siya. Consideration na muna natin guys si Joe Mags. Kawawa naman. Ayan. Ayan. Pusa ni Jay. Tingnan mo. Bunso, pag-type yung number mo.
Yahoo! Bunso, number mo bunso. I-PM mo na lang sa akin sa, ano mo, sa, sa messenger ko. Ayan, nasulat na niya. Bunso, sa messenger ko na lang. Para sit tayo, ayan. Basta nakalista na dito. Ayun, pistis na ubusan ako dito. Sino na ruleta? Hindi ka pa nabunot, Sisikoy. Ayan, sunod na. Sino ba to? Rose. Ayan. Ayan, si ano. Si Rose nandyan pa ba? Sa'yo ba yung Roderick, Sisi? Bakit di mo sinabi? Roderick. Andyan pa ba si Roselad? Ay, naubusan ka na ng data. Pasensya na, Sisi. Sige lang. Marami pang time. Lumabas na si Rose. Sayang naman. Ulit natin ah. Ayan, Janiel. Bunso, dalawa ka na. Ayan, ulit naman tayo guys. Stalker ni Janiel pa rin. Ayan, EB fans, magbakas ka lang po sa akin para ano, kasi may ano tayo dito, may bunso, tatlo na yun, di ba? Tandaan mo ha. So, ano ka na, 75 ka na. Ano, next game na tayo guys. Umatake na naman kasi yung tiyan ko eh. Di ba bunso, ano ka na, 75 na? Next na tayo, next. Wala si Rich Tano. Ayan o. Consider natin guys ang ano ating mga member kung nanalo ba. Pero wala siya dito kasi. Ibigay na lang natin sa iba, ulitin natin. Wala. Wala siya. Wala pa rin. Bakit ganito? Si Rich Tano na naman. Wala siya dito, di ba? Dalawang beses na sana siya nanalo.
Andyan pa ba si May? Umalis na naman si May. Ay, sayang talaga itong mga to. Nananalo pero wala. May, andyan ka pa. May, number 1. Ayan, nandyan siya. O, sige na, ipin mo sa akin yung number mo. Andyan pala si Rich Tano. Number mo, ano, May? Sayang naman, Sir Rich, 2 beses ka na nanalo. Sige, bibigay ko sa iyo yung 25. Na late siguro yung pagpasok mo. Ayan, May, pakitype mo yung number mo. Nanalo ka. 096 09634 Parehas lang pala to si IB. Ayan, sige, 50 ka na. Akala ko naman. Si IB May pala yan. Parehas lang. O, 2 na kayo. Sige, ulitin natin. Nandyan na yung iba. Ayan, nanalo ka na. May Andanton, si Sikoy. Nanalo ka na, Roderick. May 25. Sir Rich, ay PM ako sa'yo. Ayan. Sunod naman, guys. Sino to? Andyan ka pa ba dyan? Ano, pusa ni Jay. Ano, Sir Rich, hindi to member. Yung mga nandito po na nag-positive nung nakaraan at saka ngayon. Nagpa-spin na lang po ako kasi masama kasi yung pakiramdam ko eh. Para mabilis. Agoy, lubat na. Wait lang, guys. Baka malubat tayo. Hindi makashoot yung charger eh. Ayan, Bunso. Nandyan ka pa, Bunso, di ba? Sana ba yun si Bunso? Next, ano tayo, guys? Ayan, si Bunso pa rin. Ilan na ba yung nananalo natin? 100, 150, 200. Dalawa pa, guys. Dalawa pa. 100, 150, 200. Dalawa pa yung pipiliin natin, guys. Dalawa na lang. Agoy, magandang buhay ulit. Kay ano to, kay Jiniel.
Bunso, 125 ka na bunso. Naririnig mo ba ako? Isa na lang guys, isa na lang. Wala. Ulitin natin. Ayun, si Jeniel pa rin, oh. Ikaw pa rin, bunso. 50. 150 ka na, bunso. Ayan, tapos na tayo, guys. Salamat sa inyong lahat. 150 ka na, bunso, eh. 150. Tama ba, bunso? 150? Ayan, si Mian Danton, 25. Wait lang, 150, 200. Sorry sa mga hindi nanalo, guys. Marami pa naman time tayo magpag-games. PM ko lang kayo pag okay na yung pakiramdam ko. Pasensya na kayo, ha. Dapat kanina pa tong tanghali. Ayan, maraming salamat sa inyo, guys. Nagganito na lang ako kasi para mabilis tayo, hindi na tayo magbunot-bunot. Ayan, May Vlog. Bukas na lang, guys, isisend sa inyo yung mga panalo nyo, ha. Kasi wala si Lods Ramil. Umalis sila. Pero ibibigay ko tong number ninyo sa kanya. Okay, guys, maraming salamat sa inyo, sa suporta nyo. Marami pa tayong pagkakataong manalo, ha. Sana next time marami tayong pera. Malay niyo bukas mag-LS ulit. Napanalunan ko din kasi to, tapos yan binigay ko rin sa inyo, guys. Pag ko yung napanalunan ko bukas, kasi nanalo ako ng 200, so malay nyo mag-LS ako ulit. Ayan, wala akong magtatampo sa hindi nanalo, ha. Namumutla kasi ako, guys. Masama talaga yung aking yung tiyan. Ibibigay ko na lang sa inyo yung mga ha, panalo nyo, guys. IB May, 50 sa'yo. Si Daniel, 150. Si Mian, 25. Ayan, pag marami po kayong alagad, marami kayong mapapanalunan. Sige lang, pag nagsahod ako, guys, papalaro tayo ulit. Para bigyan natin bigyan natin ang chance yung hindi nanalo. Ayan, pray lang kayo na may bonus ako para bibigyan ko na lang kayo ng load. Pang load. Kasi nung hindi pa ako, guys, namuni, namigay din ako ng load. Nasa 8K. So, ngayon pa kayang namuni na ako. Siyempre, mag-share din tayo ng blessing. Pag okay na si host. Ayan, maraming salamat sa inyo dyan, guys. Sa palang sawang pagsusuporta nyo. Yung mga nagdikit sa akin, guys, bakasan nyo lang ako, ha. Good night sa inyo, guys. Mag-i-end na ako, magpapahinga ako, may trabaho pa ako bukas. Ipiin ko lang kayo, ha.
Salamat. Good night, Bunso. Good night, Sisimian. Ayan, Devin, good night sa iyo. Salamat. Ferrits, salamat sa inyo. Wala yung i-loader natin, guys. Umalis. So, bukas na lang natin yun mapaload. Friend naman tayo sa Messenger. Yahoo! Maraming salamat, Bunso. Bye-bye na. See you na lang tomorrow sa LS mo. Okay.